My dear brothers and sisters in Christ, sa ating pong pamumuhay ay naranasan na natin ang mawalan. Mawalan ng supply, napakalit na bagay, pero it means so much. Dahil hindi ka pwedeng lumabas ng bahay na hindi ka nagsupply. Nawalan ka ng alagang aso, kahit aso lang, hinahanap-hanap mo. Pero mas nakakalungkot kapag nawalan ka ng asawa dahil siya ay sumakabilang buhay o kaya naman sumakabilang bahay. Nakakalungkot din po kapag nawalan ka ng kaibigan because of a broken relationship o kaya naman nagkaroon ng lamat ang inyong pagkikipagkaibigan dahil nagkasiran kayo sa likod ng bawat isa. Nawalan ka ng pera at kung minsan hindi lamang perang nawala rin ang tiwala mo sa kasambahay mo. Dahil everybody and everyone becomes a suspect kapag may nawalang pera sa bahay. At hindi lamang perang nawawala kung minsan, nawawala ang tiwala ng tao sa iyo. Kapag nasangkot ka sa aberya tungkol sa pera, hindi lamang pera nawala ang tiwala ng tao sa iyo. At ikaw ay kawawa. My dear brothers and sisters, sa ating pong gospel reading ngayon ay may tatlong nawala. Ang nawalang tupa, ang nawalang salaping pila, at ang nawalang anak ng isang butihing ama. Bigyan po natin ngayon ng focus yung nawalang salaping pila ng isang babae. Bakit ba napakalaga ng salaping pilak na ito? Ang salaping pinag-uusapan dito ay isang drachma. Yan naman po sa mga Greek and Jewish coins. If you have a penny, a nickel, a dime, a dollar, meron tayong piso, 10 pisong coin, 5 piso na bumakalaksing kapag ito ay nahulog sa simento. Ang bahay po ng mga Israelita ay parang mga boxes, mga square boxes ang kanilang bahay, made of bricks para may cooling effect. At kumisan ang kanilang flooring ay lupa at ang kanilang mga kutsyon o mga higaan made of hay, carpet o kaya naman mga banig sa ibabaw ng lupa. So kapag ikaw ay nahulugan ng isang salaping pilak at ito ay nahulog sa bundle of hay na inihigaan mo, talagang maghahanap ka. Bakit maghahanap ka? Kasi napakalaga po ng drachma. Yung drachma ay katumbas ng isang sahod, isang araw na sahod ng isang tao. At kapag nawala ang drachma ngayon, it would mean starvation for your family for a day. Kapag nawala ang buhay ng Diyos sa iyong kaluluwa nang dahil sa iyong mga kasalanan, you will starve. Dumalo may kalatwan, kingrasya na ng akong Ginoo. Utang may wala, tingbiyan Diyos king kalatwa mo king uli ng dewangan at kasalanan. Hahanapin ngayon ang babaeng yun. It would mean magugutom ang kanyang pamilya. Kaya hahanapin niya at kapag nahanap niya, magsaya yung babae uli na tinong asalit apan niya ng ulam, ampong nasi, bang milabasing karela alto. Mabsi, o nakakit mitang kwaltang pila. Pati na resipin mong bali ayag kat mula. Mabsi, tamo, tinlugod at pakalulo ng akong Ginoo. Sumangit ni para lupang kalang misan ng kalatwa tamo, kimulit ng kasalanan tamo, pakabsya nakatamo ng lugod ng Diyos. Ating kayang pamamatawad. Naninggawa na ng babae para mahanap niya yung drachma, yung nawawalang coin, manyindi ang sulod. Because drachma is sparkle in the dark. Palisanin o takalaksing yan
At agad niya i-identify at apanto nitang drama. Kuminsan po nawawala ang sparkle ng ating buhay. Milalang tamo kislap, himuli na rin Diyo at kasalanan tamo at kamuritan, agagawan timbi. Even though sometimes our luster fade out, iya magbayo panlalawi kay matamo yung hapong Ginoo. Uli kitang meto katawang kaluguran mo will always sparkle in your eyes. You become the apple of my eye. We are the apple of God's eye. Panayang kikislap matay hapong Ginoo kay matamo, kikayang lugur. Bistat man minsan, mababawas yung kislap ng kaladwa tamo at mga tao, kikuli ng kasalanan. God always looks at us with a sparkling eyes, a loving Father. At ibalik ng tinang ng kaladwa tamo, kapamilya taning mapamatawad ng lubot. That's the beauty of God's love. Lumisan nila na ko tamo, kislap yung panadami ng kalupatang tao. Kung lumisan natin yung Diyawa ng Maya, anuman yung rempera at miyaya ni Wapa, alang kislap. Alang kislap yung asawa ko. May bawas yung lubot mo, ba't niyang migmarcha kayo king kasal? Kikislap po ang parehong mata. Ulit din natin yung takdang oras sa kinasal kayo migmarcha. Utang magmarcha yung babae kakasal, kikislap yung mata. At ngayon nilanay itang kislap, kulin yung kataksilan. At lalawan nyo na mo itang maliking metong at metong. Ibalik nyo sana itang kislap ng kaya kayang lubot. Pakislapan yung pasibayo. Come to a truce. Heart to heart talk. Bangketa magbalik yung kislap. Karang misngiyo. Unang namin ang ganasawa ngayon ni Tiger Look. Mga matang naninibasik sa galit sa isa't isa. Sana magbalik ang kislap. Kalupan ng lawe ng imata mo. Huwag kikilihan na katamo ka rin takde na kikislap niya matay ma. In fact, says in ecstasy. Huwag ang pasuswanay na nakna. It is an experience of ecstasy for a woman. To breastfeed her child. Kikislap niya matay hindu. Huwag ang lalawanin kaya ka agyan sa parot sa arang kikislap niya matay hindu. Huling kaluguran makanya nakatamo kaluguran ng Diyos. Palisanin ng babae. Ikswelo ni kayang balibang o takalaksing iyan. Buri nakatamo pakalaksingan pasibayo ng Diyos king kayang lagun. At yung tamang konsensya bang pakalaksingan nakatamo king nanamang mali agagawan tamo. At palisanin ng babae bang kalaksing iyan makasakaling kalaksing iyan. Pakalaksihan na katamang pasibayan ng Diyos ng kayang lubod. Itang kalaksing ng tulak ng kayang pamamatawad. Itang kalaksing ng tulak ay kami kintimawa aking kasalanan mo. Huling pepatawa na ka ng Diyos. Sana kalaksing pasibayang pamiyabi-abi tawad. Puti na kakalaksing din pinggan ng kuring kutsara. Huli na nga bisang magluto. At yan ako bisang mga nabiyabi king lamesa. Pakalaksingan nyo ang pasibayan rin kutsara ka, kabiyabi ka mong mga pakalaksingan ng tula, ning manyaman na pamiyabi-abi, bunga ng pamikakasundo at pamipapangakaman. Pantunanin ng babae ang drama. Bakit? Ulimbot ang kasal yung babae, daralanay ang turban with 10 coins ng kanyang buntok. And one of the dream of a woman is magmarcha yung altar with a bridal gown. At yung meto nga pangarap ng babaeng Israelita po ang kasal yan. At inyang turban, at inyang headdress with 10 coins. Symbol of fidelity. Nya patseme walay ka. Delikado yung babae. O dahil pantunanay ng asawa na itang metong drachma, at may bawas ng metong rin ang pulong drachma, asusunod mo, inyang kasal kata. O may walayan, kingdasan ng pamikata, pamikang pangalugod, kinyang asawa. Marital infidelity. At malupit siya yung batas na rin mo, Diyo. Patsiyamig yung pangalugod ka kinyang asawa. Matera king basibas ng bato. O yan! Yung katatakutan ng babae. It could mean her death. Nung yan niya kitang drachma kita,
Aru, pangalupaluanay ng asawa na makalunos niya. And the woman values fidelity. At nakal ng pamilyang may sira may asawang mikawani. Pamikalo ko na may bantilo, kimulin ng kataksinan. Sana panintunan yung pasibayo. Itanggi kayong tengwa na ninyang kasal kayo bangketa. Manatiling katapatan. And oftentimes in our lives, we have been unfaithful to God and to one another. And yet in spite of our infidelities and inconsistencies, king katapatan tamo ka rin, commitment tamo. Here is a God who is more than willing to forgive us in spite of our infidelity. If we are unfaithful, God will always be faithful. Sana'y bayo kami katapatan tamo. King kasuyan tamo, king parokya, katapatan. At papanatilan ng tiwala, king metom at metom. And in spite of our sins, God will always bring us back to the dignity of His divine sonship. Igdangalan na rin anak ng Diyos, sumangit ng kasalanan tao, patawaran ang tao ng Diyos. Biblasan ang katawang pasibayo, kinbalabal ng kayang lugod. Ibalik ni igdangalan ay tamang anak na katao, sumangit ng meging kasalanan tao. My dear brothers and sisters, ining drachma is a family heirloom. What I meant to mind mag-isawa na yung anak na, ipasa na kaya upang ipagpatuloy ang lahi. Anak dalaga na ka, mag-isawa na ka. O rin ang pulong sa laping pilang, idala mo king buntok mo. It would mean a family heirloom to continue the generation of the family. Niya pong mabiya pa yung ako, dinilaneng singsing yatsi kong telma with a diamond stone. Anak, sabi ng ima ko kaya, binibigay ko ito sa iyo galing sa aking iyong nanay. Pinapamana ko na sa iyo. Kapag nag-asawa ka ng isot mo ito, uling balo ng ima ko yan ay maglambat. May tayang cancer. At kapag nagkanak ka, ipasa mo sa kanya. Minsan may gulo kami, uling may wala yung singsing. Pero hindi naging mabilog ang bali, ang ulong ng ikakapatid, kilkanan ng lating aparador. Ligsulok-sulok, mula at miyayaliwag. May ikit itang sing-sing. Ayamana naman sigo ang imapa, di mapamana ng ang imana. May lungkot kami. May lungkot siya imapo. May lungkot siya yatsi. Then one day, when habang pa-priming niya itang bomba, kasi ganita, tugtugamin na namin bomba, magdugyan na namin bangketa, datangin na namin. Kabang bobombahan yung buwan ko itang bomba, ating kakalaksing ito. Niyang buklat niya itang artisan, wow, at yung pala ka rin naksingsing ng hanchi. At kintula ng imapo, pepasali ang ice cream. Migsaya kami. And when I went to America, sinabi ng hanchi ko kaya tanga ng Nay Melanie, may kaya nakiyang babae, after 13 years, anak, pag ikakasal ka na, isusot mong sing-sing na ito. From the Philippines to Seattle, Washington, the family will go on. Pamana ng lahi. At yung pamana na kinakama ng Diyos, sumagit ng misang mababating tama, kinpang sarili tamo at pamaya ng ating uliling kasalanan. He will always bring us back to His loving forgiveness. Iglahi ka rin anak ng Diyos. Igbalaya ng Diyos sumulong yan. Potang may papamatawad tao. God's loving forgiveness will keep us alive. And let us give to one another the legacy of loving forgiveness. Talakad tayo.